na ano po higad. Dati kasi mga kaibigan, ang gulay namin may higad talaga. Hindi namin alam na may higad pala yun. Nakakain namin. Laki-laki pa may higad. Ganito kadaklaki oh. Pero ayos naman ang lasa sa higad niya po. Ah, oo, wala namang ano. Mamaster. Ito si Rinaldo Oginar. Magugulay lang kami ng ano yan, sabawan na Pito-pito. daing. Pito-pitong Pito-pito ang tawag dito. Dito sa amin, daing. with timplang daing. Yan, talbos kamote. Habang hindi pa natupad yung aking panalangin si Ridwen, hindi na mauso yung pira. Ah, oo. Oo. Papraktisin na natin magkain itong mga dahon sa halaman. Dahon ng ano, gulay. Sabi ni God, para makaganti yung mahirap, hindi na kuhan yung pira. Tanggalin na yung value ng pira. Kasi puro mayayaman lang ang kuhan dyan. Oo. Tapos, paano kainin ang pera? Oo. Ang mabubuhay sa lupa ay yung magbungkal ng halaman. Tanim ng kakainin sa lupa. Paano kainin ang pera? Tapos, Kaya yung tayo mga mahirap, kinakain natin mga tanim mismo. Oo, sabi ni Lord, bandang huli parusa niya, hindi na lalagyan ng kuhan ng pera, banyo. Oo. Ng basura. Yung mga dito ng pera, kainin na nila yung pera nila. Maitanim din kaya yung pera? Depende sa adik sa pera. Tanim nila. Kaya nilang itanim yan. Pagtubuhin nila para marami silang kakaining pera. Tingnan natin kung sinong tatagal dito sa lupa. May patso yun pre, pag piratan mo. Ano masasabi mo sa pera ng mayaman? Wala, pagkain nun yung pera, may patso man, di man tumatunaw. Ha? Mga untar. Oh, kwarta. Ako, kamara, kaya para matunaw. Matunaw kanon, kaon na kanon. Alaman kung sinong tao nila sa lupa na dagang inutong pera, kainin na nila. Oo. Para May daghan naman rin. wala nang nangangain ko na Wala nang kalabaw eh. Kasi kalabaw ang Di na nadaan, si kalabaw tagarapos nito eh. ayaw niya na ng buhat pala. Ayaw niya na ng bulaklak niya. Sabi ni kalabaw, itong halaman na to, Oh. daghan to galang sakit. Sabi ka no? Insulin, dalag sakit. Maniwala ka naman yan. Dati tong ganito, no? Wala ka na makita nito. Ngayon dami kumakalat. Wala na, di na binibili pre. Pinipili pa rin naman. Mura. Mura na. Kaya wala na tao, wala nang interest. Di na magtsatsaga. Mga ano na lang. Ewan ko, ang katamaran ng tao. Kakalaka lang. Naiyak ko ako. Dating maganda na. Ano yan ba? Bruce Lee? Jakitsan lang. Ah, Jackie Chan. Maganda na. Ganda ng action na yun ah. Sura ng ating mga kapaligiran sana. Wala na. Na unti-unti na nawawala yung basura ba ngayon? Ayan na, kumalat na. Wala na naman interest yung mga tao sa akin. Yan pala na. So, di ba nung wala pang butuhan, wala pang kampanyahan. Yung mga opisyal natin sa mga LGU natin, kanya-kanya silang pakulo. O sige, yung basura, palitan ng bigas, grocery. LGU, wala na ngayon. Iba na yung kuwan nila, iba na yung abalahan ng mga timun. Tatay! Tay! Inaubos lang yung oras sa Ulit. Tungkol saan? Ako pagwapo. Talaga namang gwapo tayo ba? Di lang yan.
Bukod sa gwapo, napakabait. Yan, halo-halo yung aming gulay na lulutuin ngayon. Ito. Pito. At yung klaseng talbos na halaman eh. Talbos. Nandyan lahat ang mga masustansyang sabaw. Isin na natin paanong boto. Oo. Lalo to, masarap yata ito ikuan. Timpla sa sinigang. Meron, masarap yan. Meron ng ano yan, may kape yan eh. Insulin. Susubukan mo sa video. Dun sa Bulacan, sa Barangay Tambubong. Yung malalambot lang. May kape na talaga yan. Insulin coffee. Doon lang yan kay Sir Frank De Leon sa Barangay Tambubong. Dili yun ba yun? Ito kung malapit-lapit sa bahay ko kung alat ng plastic. Hindi nagko-collection mo na yan. Madami ka kung... Binibili pa rin murang na lang. Ating alamin yung lasa ng sinigang na kuan. Insulin. Tuyo. Dahil. Kasi Tuyo. Insulin. Insulin. Sinigang. Oo. Sinigang pito-pito. Mas solid yan. Hindi makakapit ng ano dyan. Si COVID. Yan ang gamitin natin pasigang. Pagkaalaman. Sinigang na insulin. Nalalagas lang kung... Lipas. Yung lipas na eh. Kasi pag nagkatotoo yung ating panalangin ba hindi na babayluhan wala mang sa lupa. Madaming sustansya yan, bulaklak. Ang pagkain, Ihalo namin sa gulay yung bulaklak. ang ano pre? Masarap yan. Tatalbos na lang tayo dito pre. Oo, gulay. Oo nga eh. Insulin yan, kinukuha namin. Bulaklak ng insulin. Ihalo sa aming gulay. Tama. Dito na magkaalaman ng ating buhay sa lupa ngayon. Sino ang magkaka-survive dito sa COVID na ito? Mga pelikula natin. Okay. Siguradong buwan yan, si Ribbon ha. Abot sa abroad yan ha. Oo. Ubaw ang talbos eh. Kumakabig pa ng chicks yan. Ha? Kumakabig pa ng chicks. Ito lang ha. Cut! Tinungod ba ganun ang buwan na? Alis kayo? Ano yun? May panimpla dyan. Hi. Luluto kami. Hi. Alis kayo? Hindi. Ando na? Hi. Ano? Ang ganda ng view kahapon ah. Kasama. Saan lugar yun? Saan lugar? Asia. Ano yata kayo? Pinangunan. Sama ako sunod. Salamat. Ayun, mga kabayan, mga kapariso. Pupunta ako ng tindahan mamaya-maya. Kukuha ako ng panghalo dun sa gulay na hinharvest ng aking kasama na si Rinaldo Original. Kung tawagin sa kanyang angga, Master. Mamaya konti. Okay, tara guys. Kukuha na ako ng daing. Bibili pala tayo ng daing sa tindahan. Excuse me. Ay, sir. Dai, pakuha ko daing. May vlog pa sila. Oo. Sarap ng almusal mo ngayon ah. Ito ngayon, daing ko po. Ano ba to? Lipad isda kung sa Tagalog. Sa English, flying fish.
Ano pa ba? Itong isa. Kaso hindi madilim. Tao po, ate. Dalawa lang. So, ayan, galing na tayo sa tindahan. Ito yung kinuha ko. Daing. Daing siya, daing. So, ayan guys. Mamaya abangan natin yung luto ng daing na ito. Okay guys. So, ito na yun guys. Ang aming hinarvest kanina. Halo-halo ito. Ito yung pinakasulit ngayon na gulay master na may halong herbal. Insulin. Yung insulin herbal yun eh. Oo naman. Hinahalo sa kape yun. Ay, meron na yung kape sa Kung anong mga Bulacan na kaano. gamot dyan na sa Oh. So ito, salang namin sa rice cooker. Pakulo mo na si Oginar ng tubig para salag ang ano. May ang kanyang gagawing panimpla ito. Tawag ito. Lucky Me. Yung ano sa mga Lucky Me. Yung mga hindi hinahalo sa Lucky Me kapag nagluto. Panimpla ng Lucky Me ito eh. Kita nyo? anong Solve ng pre. Sa basong tubig lang saka pikiti na ano. Yan, ang daing. Buta ka na. Tawag ng daing yan, lipad isda. Sa English, flying fish. complete sentence good sir. Ang aming sahog din sa gulay. Ano ba yan, no? Muna tabanog sa dagat. Kabahan. Sa Bisaya, tabanog. Oo. Sa English, Flying saucer. Wag yun. napunta mo sa flag saucer. Wag yun itong istoryahan. Tinawag yun ah. Ayan siya, mamaya guys, pakita namin paano. Hindi yung maandar eh. Kubay. Sige lang. Ulaw lagi ko. Sige bye, go ahead. Maulaw lagi ko, bay. Go ahead bye, go ahead. Nugasan mo yung baunan mo. Ayan siya. Huhugas. Ayan na siya, luto na, luto na. Alukayin natin. Ito ba yung master? Yan, okay. Buong buo ang aming gulay. Yan. Lasahan mo Masarap ito mga kababayan. Magluto na kayo ng ganito, may kasamang herbal. Ang ulam. Ito yung ulam namin. Iyan na ang kuhan gamot. Bulaklak ng insulin. Yan. So, COVID recipe yan. oo, syempre. Sa ganitong pandemic na ito ang pinakadabis na panlaban natin sa araw-araw natin na kinakain. So, ayan guys, nakita nyo kanina ang aming gulay. Sarap siya. May halo siyang herbal. Hinaluan namin siya ng insulin. So, yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless po sa inyong lahat. And stay safe po. Mag-ingat po kayo. Bye-bye po. Bye-bye.